Nalalapit na ang Pasko mga kasangkay at ilan sa mga produkto na hindi na mawawala tuwing Pasko at iba pang okasyon ay ang mga produkto ng San Miguel Corporation. Sa dami nga ng hawak nilang brand ay baka di nyo alam na produkto pala ng San Miguel ang mga binibili nyo. Gaya na lang ng Pure Foods Fiesta Ham na tinatawag ding The Star of Noche Buena at Magnolia Queso de Bola na nakaugalian ng ipag-giveaway tuwing Pasko. At syempre, mawawala ba naman ang bote ng San Miguel Beer sa pagdidiwang natin ng Pasko kasama ang ating mga pamilya at kaibigan? Pero paano nga ba nagsimula ang isa sa pinakamatanda at pinakamalaking korporasyon sa bansa? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng San Miguel Corporation. Paano nga ba ito nagsimula at gaano na ito kalaki ngayon? Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng San Miguel Corporation sa founder nito na si Enrique Maria Barreto, isang kilalang negosyante sa Manila noong panahon ng mga Kastila. Taong 1889 nang mabigyan si Barreto ng Royal Grant mula sa Espanya para magtayo ng brewery o paggawaan ng serbesa sa Pilipinas. At noon ngang 1890 nang itayo niya ang La Fábrica de Cerveza de San Miguel, na kinuha ang pangalan mula sa distrito na kinatatayuan nito na distrito ng San Miguel sa Manila, na kinuha naman ang pangalan sa simbahan na inalay para kay San Miguel Arcangel, ang San Miguel Church. Magiging matagumpay ang unang brewery ng San Miguel na magbibigay daan para gawin itong korporasyon ni Barreto. At isa sa mga kasama niya sa korporasyon ay si Pedro Pablo Rojas na siyang mamamahala sa kumpanya. Sa pamamahala ni Rojas ay sinimulan niya agad ang paggamit ng mga makabagong paraan ng paggawa ng beer na mula pa sa Europa. Dinala niya ang isang German brewmaster na nagngangalang Ludwig Kaine para masiguradong world class ang mga magagawang beer ng San Miguel. Sinigurado din ni Barreto at ni Rojas na puro moderno at makabagong teknolohiya ang mga gagamitin nila sa paggawa at pagpapalamig ng kanilang mga beer. Alam nyo ba mga kasangkay na ang San Miguel ang kauna-unahang brewery sa Southeast Asia? Nagsimula ang kumpanya na mag-export ng beer sa Hong Kong, Shanghai, Guam at Honolulu. Dinomina nga ng San Miguel ang beer market sa bansa, pero hindi na makikita nila Barreto at Rojas ang paglaki ng sinimulan nilang brewery. Nagretiro si Barreto noong 1896 at ibinenta ang lahat ng shares sa kumpanya kay Rojas. At dahil sa taas ng demand para sa beer nang dumating ang panahon ng mga Amerikano ay mas lalo pang naging matagumpay ang San Miguel. Ngunit mamamatay si Rojas noong 1913 at dito na nga magsisimula ang pamumuno ng mga bagong leader ng San Miguel na magdidesisyong palitan ang pangalan ng kumpanya sa San Miguel Brewery Incorporated. At dahil hawak na nila ang 88% ng beer market sa bansa ay nagdesisyon sila na mag-expand pa mula sa paggawa ng beer. Taong 1919 nang bilhin ng San Miguel ang Oriental Brewery and Ice Company na maghuhudyat sa pagpasok nito sa food and beverage business. Ginawang planta at imbakan ng yelo ng San Miguel ang gusali ng Oriental Brewery na di kalaunan ay gagawin nilang planta ng soft drinks. At noon ngang 1922 nang pasukin ng San Miguel ang negosyo ng soft drinks nang buksan nila ang planta ng Royal na gumagawa ng Royal True Orange at iba pang Royal products. 1925 naman nang bilhin din ng San Miguel ang kapitbahay nilang planta ng ice cream na sinimulan ng isang US Army cook, ang Magnolia. Matapos ang isang taon ay nilipat nila ang planta ng Magnolia sa Itiague Street na ngayon ay kilala ng Palangka Senior Street sa Quiapo, Manila. Naging matagumpay ang expansion ng kumpanya sa food and beverage business, lalo na ang soft drinks nilang Royal. At makalipas lang ang 5 taon matapos nilang ipakilala ang kanilang produktong soft drinks ay nakuha naman ng San Miguel ang rights para i-distribute ang Coca-Cola sa Pilipinas noong 1927. At alam nyo ba mga kasangkay na ang San Miguel din ang naging kauna-unahang bottler ng Coca-Cola sa labas ng United States? Sa mga kasangkay natin na hindi pa napapanood yung Coca-Cola video ko, ilalagay ko yung link sa description sa baba. Noong 1930s naman nang magsimula ang San Miguel na mag-invest sa labas ng bansa. Nagtayo ang kumpanya ng dairy business sa Calcutta, India at Singapore.
Nagkaroon din sila ng mga investment sa mga breweries sa Amerika gaya na lang ng Lone Star Brewing Company sa San Antonio, Texas. Pero mahihinto ang operasyon ng kumpanya nang pumutok na ang World War II. At nang matapos nga ang gyera ay marami sa planta ng San Miguel ang nasira, kasama na ang planta ng Royal at Magnolia. Sa pamumuno ni Andres Soriano na apo ni Pedro Pablo Rojas ay nagsimula ang muling pagbangon ng San Miguel. At isa sa mga importanteng hakbang na ginawa niya ay ang pagbili sa brewery na dating pag-aari ng mga Hapones, ang Balintawak Beer Brewery sa Polo, Bulacan na ngayon ay parte na ng Valenzuela. Konting trivia lang mga kasangkay, itong Balintawak Beer Brewery yung pinagmulan ng mga nababasa nating BBB sa mga karatula ng jeep o bus na pa Valenzuela at Bulacan. Natuwa din ako nung malaman ko to kasi di ko din talaga alam ang ibig sabihin ng BBB na madalas ko nakikita sa mga karatula ng jeep o bus. Mas pinaganda pa nga ang mga pasilidad sa bagong brewery ng San Miguel sa Polo at di nga kalaunan ay nagsimula uli ang produksyon ng mga San Miguel beer. At di nagtagal ay nagsimula na din uling mag-export ang kumpanya ng mga San Miguel Pale Pilsen. Dahil sa malawakang expansion program ni Andres Soriano ay mas lalo pang lumaki at naging matagumpay ang San Miguel matapos ang gyera. At noon ngang 1964 nang palitan ang pangalan ng San Miguel Brewery Incorporated sa mas kilala na natin ngayon na San Miguel Corporation o SMC at inilipat ang kanilang head office sa Ayala Avenue sa Makati. Pero ito din ang taon na mamamatay si Soriano at papalitan ng kanyang anak na si Andres Soriano Jr. bilang chairman ng kumpanya. Taong 1982 naman nang pumasok ang pinakamalaking kakompetensya ng San Miguel sa beer market sa bansa, ang Asia Brewery ni Lucio Tan, na ipinakilala ang mas murang beer na Beer Pale Pilsen o beer na beer. Taong 1984 naman nang mamatay si Soriano Jr. dahil sa cancer at pinalitan siya ni Eduardo Danding Cuangco bilang chairman ng SMC. Ito din yung taon na lumipat sila sa kanilang head office ngayon sa Mandaluyong. Isa sa mga naging susi ng tagumpay ng San Miguel mga kasangkay ay ang mahusay nitong pagkuha ng mga negosyo o kumpanya para sa kanilang expansion. Sinisigurado nila na bawat kumpanya makukuha o mabibili ng San Miguel ay makakatulong sa iba pang kumpanya o industriya na hawak nila. Gaya na lang nang mag-invest sila sa mga lumber na malaking tulong sa paggawa nila ng mga case ng beer. Pinasok din nila ang textile at paggawa ng mga steel drums. At para di masayang ang mga byproduct ng brewery ay naisipan din nilang gawing raw material ang mga ito para sa mga livestock feeds na magbibigay daan sa pagkakatatag ng BMEG noong 1953. Nagkaroon din sila ng sarili nilang pahayagan, ang Philippines Herald at radio television station na Inter-Island Broadcasting Corporation na mas nakilala natin noon na IBC-13 na parte na ng kabataan ng mga batang 90s noon. Sa IBC-13 kasi natin napapanood noon yung mga paborito nating anime gaya ng Ghost Fighter, Dragon Quest, Time Quest, pati na yung mga tokusatsu series gaya ng Masked Rider Black, Maskman, Bioman at marami pang iba. Maliban sa mga yan ay paborito ko din noon yung Computer Man ni Eric Tison. Tandaan nyo pa ba yun mga kasangkay? At syempre yung kakatalakay lang natin noong nakaraang episode na WWF na napapanood din sa IBC-13 dati. At syempre malaking tulong din sa tagumpay ng San Miguel ang paglalabas nila ng mga effective ad campaign at commercial na tinatampok ang ilan sa mga sikat na celebrity sa bansa gaya nila Bert Tawang Marcelo, Apo Hiking Society, Manny Pacquiao, Big Soto, ang international celebrity na si Jet Li at syempre si The King Fernando Poe Jr. Personally, ang isa sa mga commercial ng San Miguel na malakas ang recall sa akin ay yung 90s commercial nila na tinatampok si Ina Raimundo, yung Sabado Nights. Okay lang. Sabado nights, full na full sa akin. Sabado nights, walang patid ng gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Kayo ba mga kasangkay, anong TV commercial ng San Miguel ang di nyo makakalimutan? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sa ngayon nga ay isa ang San Miguel sa pinakamalaking korporasyon sa Pilipinas at nasa ilalim ng pamumuno ng kasalukuyang chairman nito na si Ramon Ang. Sa dami nga ng hawak na kumpanya ng San Miguel ay naging kabahagi na ito sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Patuloy pa din ang tagumpay ng una nitong negosyo na San Miguel Brewery na ngayon ay nasa ilalim na ng San Miguel Corporation.
Maliban sa nangungunang San Miguel Beer ay nandyan din yung ibang beer product nila gaya ng San Mig Light, San Miguel Flavored Beer, Gold Eagle Beer, Cerveza Negra, Kirin Ichiban, at ang isa sa pinakasikat nilang produkto na Red Horse Beer, ang kauna-unahang extra strong beer sa Pilipinas. Narinig nyo na ba mga kasangkay yung urban legend ng Happy Horse? Sabi sa kwento ay makakakuha daw ng isang bote ng Red Horse na may kakaibang disenyo yung logo ng kabayo na parang nakangiti. Ito nga yung Happy Horse. Ayon sa kwento ay mas malakas daw ang tama nito kesa sa ordinaryong Red Horse. Pero bihirang-bihira nga lang daw makakuha nito at swertehan lang kung may masamang isang Happy Horse sa isang case ng Red Horse. Well, hindi ko masasabi kung gaano katotoo yung mas malakas na sipa ng Happy Horse mga kasangkay. Pero totoo yung mga naliligaw na Happy Horse na bote kapag bumibili tayo ng Red Horse dati. Ito kasi yung lumang logo ng Red Horse dati. At nung pumasok na yung 2000s ay binago nila ang logo ng Red Horse at nilagay sa mga bagong bote. Bagamat may mga bago ng logo ay ginamit pa din nila ang mga bote na may lumang disenyo para makatipid. At hinahalo nga nila ito sa mga bagong bote ng Red Horse. At unti-unti na din nila itong tinatanggal sa sirkulasyon. At dahil nga dyan ay magsisimula yung urban legend ng Happy Horse. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo na bang makainom ng Happy Horse? Mas malakas nga ba talaga ang sipa kesa dun sa ordinaryong Red Horse lang? Pakishare naman sa comment section sa baba. Maliban sa brewery ay andyan din yung Ginebra San Miguel Incorporated na gumagawa ng pinakamabentang gin sa mundo, ang Ginebra San Miguel o mas kilala nating Ginebra. Maliban sa Ginebra ay sila din ang gumagawa ng GSM Blue, Primera Light Brandy, Vino Colafu, Añejo Gold Rum, Antonov Vodka, at marami pang iba. San Miguel Foods naman ang may hawak sa mga food brands ng kumpanya gaya ng Magnolia, Pure Foods, Star, Bimeg, La Pasita at iba pa. Hawak din nila ang Petron, Bank of Commerce at San Miguel Yamamura Packaging Corporation. Idagdag pa dyan ang kanilang real estate company na San Miguel Properties, ang kanilang power and energy company na San Miguel Global Power at ang San Miguel Infrastructure na katuwang ng gobyerno sa paggawa ng mga infrastructure project gaya ng mga skyway at expressway. At kung PBA fan kayo mga kasangkay ay alam nyo na siguro ang pamamayagpag ng mga team ng SMC sa PBA gaya ng San Miguel Beermen, Magnolia Hotshots at ang paborito ko na Barangay Ginebra. Tunay ngang mayaman ang mahigit 130 taong kasaysayan ng San Miguel mga kasangkay. Ang kumpanya na mahigit isang siglo ng kasama at bahagi na ng buhay nating mga Pilipino. At ika nga ng isa sa mga sikat na tagline ng San Miguel Beer ay iba talaga ang may pinagsamahan. San Miguel Beer. Iba ang may pinagsamahan. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng San Miguel Corporation? Anong mga produkto ng San Miguel ang parte na ng buhay nyo at madalas nyong binibili? Alak ba yan? Pagkain? O iba pa? Pakishare naman yung mga kwentong San Miguel ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Maligayang Pasko sa inyo at thank you for watching.